Naisip mo na ba kung ano ang tunay na kahulugan ng kapalaran? Paano kung ang isang pangakong hindi natupad na binitawan noon ay magkaroon ng pagkakataon na muling tuparin sa kasalukuyan? Ito ang kwento ng sirenang si Mayumi. Ang lamig ng hangin ay bumalot sa paligid ng dalampasigan habang ang alon ay marahang sumasayaw sa buhanginan. Ako si Mayumi, isang sirena mula sa mahiwagang dagat ng amihan. Tahimik na nakaupo sa batong nakaharap sa dalampasigan. Hindi ko alam kung bakit pero palagi akong naaakit sa mundo ng mga tao. Habang tinitingnan ko ang mga bituin, biglang dumating ang alon na may daladalang katawan ng isang lalaki. Agad akong lumangoy papunta sa kanya. Wala siyang malay at nakita kong may sugat sa noo niya. Napansin ko na parang nalunod siya at dinala ng bagyo ang katawan niya sa dalampasigan. Hindi ko maintindihan pero parang may kurot sa puso ko habang tinitingnan siya. Dinala ko siya sa isang tahimik na kuweba. Sa loob ng ilang oras, binantayan ko siya habang inaayos ang kanyang sugat gamit ang mga halamang dagat na natutunan kong gamitin bilang gamot. Hindi ko alam ang gagawin kung sakaling hindi siya magising. Kaya nanalangin ako sa ilalim ng buwan. Umaasang maririnig ako ng sino mang makapangyarihan. Sa wakas, dumilat ang kanyang mga mata. Bigla akong napaurong. Hindi dahil sa takot, kundi dahil sa init ng kanyang titig. Para bang may lihim siyang nalalaman tungkol sa akin. Sino ka? Tanong niya. Halata sa boses niya ang pagkalito at panghihina. Ako si Mayumi. Ang sagot ko, pilit na itinatago ang kaba sa aking dibdib. Salamat sa pagligtas sa akin. Sabi niya, nginitaan ako ng bahagya. Ako pala si Sander. Hindi ko alam kung bakit pero ang kanyang ngiti ay tila liwanag na pumawi sa lamig ng gabing yon. Sa kabila ng takot ko na mahuli ang aking lihim, nahanap ko ang sarili kong nakangiti rin. Habang tumitibok ang puso ko sa tuwing magtatama ang aming mga mata, alam kong simula pa lang to ng mas malaking kwento. Isang kwento na maaaring magbago sa aming kapalaran. Pagkalipas ng ilang araw, nagpa siya si Sander na bumalik sa bayan. Alam kong hindi ko siya maaaring iwan. Kaya nagpa siya akong sumama. Kahit nangangahulugan ito, natatapak ako sa isang mundo na hindi ko ganap na nauunawaan. Sa kauna-unahang pagkakataon, naramdaman ko ang init ng araw na dumampi sa aking balat. Ang mabangong amoy ng tinapay mula sa mga tindahan, ang ingay ng mga tao na abala sa kani-kanilang gawain. Ang lahat ay bago, kakaiba at kamangha-mangha. Parang ngayon ka lang nakapunta sa ganito sabi ni Sander habang naglalakad kami sa makipot na kalsadang puno ng tao. Halata ang pag-aalinlangan sa kanyang tono. Ngunit ngumiti ako at sinabing, medyo matagal na rin kasi akong hindi nakalalapit sa ganito. Hindi niya alam na iyon ang unang beses kong maranasan ang buhay ng mga tao. Lahat ng bagay sa paligid ko ay tila puno ng enerhiya. Pero kasabay ng aking tuwa ay ang takot. Ang takot na baka matuklasan niya kung sino talaga ako. Sa mga sumunod na araw, inalagaan ko si Sander habang nagtatago siya sa isang maliit na inuupahang bahay. Napag-alaman kong siya pala ay isang tagapagmana ng malaking negosyo. Pero may mga taong nais siyang saktan para maagaw ang lahat mula sa kanya. Kahit sinubukan niyang itago ang kanyang mga alalahanin, nakita ko sa kanyang mga mata ang pagod at lungkot. At sa bawat araw na magkasama kami, unti-unti kong naramdaman ang koneksyon na tila matagal nang umiiral sa pagitan namin. Isang araw, habang kumakain kami ng pansit sa karinderya, tinanong niya ako, Mayumi, saan ka ba talaga galing? Ang dami mong alam na hindi ko maintindihan. Ang galing mo sa tubig, pero takot ka sa asin. Natigilan ako. Alam kong darating ang tanong na ito, ngunit hindi ko pa rin alam kung paano sasagutin.
Mahirap ipaliwanag. Pero ang mahalaga naman, nandito ako ngayon, di ba? Sa gabi, habang tahimik akong naglalakad sa tabi ng bintana, narinig kong tumutunog ang kanyang gitara. Hindi ko maiwasang humanga sa galing niya. Sa ilalim ng ilaw ng buwan, inabot niya ang kanyang kamay sa akin. Halika, Mayumi. Subukan mong kumanta. Ha? Hindi ako marunong. Sabi ko, ngunit bago ko pa matapos ang aking sagot, hinila na niya ako palapit. Hawak ang gitara, sinabayan niya ako ng isang awit na kahit hindi ko alam ang mga salita, ay parang matagal ko nang naririnig. Sa sandaling iyon, naramdaman ko na kahit nasa lupa ako, tila nahanap ko ang aking tahanan sa piling niya. Ngunit hindi magtatagal ang kasiyahan naming yun. Isang gabi, may mga lalaking pumasok sa inuupahan namin. Narinig ko ang mga yabag nila mula sa malayo. At alam kong may masamang balak ang mga ito. Agad kong hinila si Sander palabas ng bintana. Tumakbo kami papunta sa pinakamalapit na sapa. Ngunit habang papalapit kami sa tubig, natanaw ko ang sarili kong refleksyon. Ang aking mga mata, tila may aninong gumagalaw sa likod ng liwanag nito. Natatakot akong hindi ko na kayang itago ang aking lihim ng mas matagal pa. Sa bawat hakbang namin papalayo sa panganib, nagtataka ako. Hanggang kailan ko magagawang manatili sa mundong to? At hanggang kailan ko maitatago ang katotohanan kay Sander? Isang linggo matapos ang insidenteng yon, nakahanap kami ni Sander ng mas tahimik na lugar malapit sa isang maliit na bayan sa probinsya. Doon kami nanirahan sa isang bahay kubo na inupahan namin mula sa isang matandang mag-asawa. Mula sa ingay ng syudad, ang bagong paligid ay tila mas payapa at ligtas. Ngunit sa kabila ng katahimikan, may gumugulo sa akin. Ang refleksyon ng aking sarili sa tubig noong gabing iyon. Para bang may pahiwatig na hindi ko maintindihan. Isang hapon, nagpasya si Sander na ipasyal ako sa isang lawa na hindi kalayuan mula sa aming tinitirhan. Napakaganda ng lugar. Ang kristal na tubig ay bumabalot sa paligid ng mga lumang puno. At ang langit ay nagiging kulay ginto habang papalubog ang araw. Habang nakaupo kami sa bangka, nagsimula siyang magkwento. Alam mo ba ang lugar na to ay may kwento? Tanong niya habang nakatingin sa malayo. Ano yun? Sagot ko, tila nawili sa kanyang tono. Sabi nila, matagal na raw. May isang sirena na na-inlove sa isang mortal. Nagkita raw sila dito sa lawa na to. At araw-araw, nagtatagpo sila ng palihim. Pero nang malaman ng pamilya ng lalaki ang tungkol sa kanila, pilit silang pinaghiwalay. Umalis ang lalaki at iniwan ang sirena. Sinasabi nila na ang sirena ay patuloy na naghihintay sa kanya dito. Tahimik akong nakinig. Sa bawat salitang lumalabas sa bibig ni Sander, may nararamdaman akong mabigat na kirot sa dibdib ko. Tila pamilyar ang kwento. Pero hindi ko maipaliwanag kung bakit. Hanggang sa biglang sumakit ang ulo ko. Parang may gumuguhit na alaala sa isipan ko. Mga imahe ng isang lalaking kahawig ni Sander, ang lawa, at ang tila masakit na paghihiwalay. Mayumi? Ayos ka lang ba? Oo. Baka napagod lang ako. Sagot ko, pilit tinatakpan ng gulo sa isipan ko. Ngunit hindi doon natapos ang kakaibang pakiramdam. Nang bumaba kami ng bangka, napadaan kami sa isang lumang puno na tila kumakaway ang mga sanga nito sa akin. Biglang nagbalik ang isa pang imahe sa isipan ko. Ako, nakatayo sa ilalim ng punong to, habang may hawak na kamay ng isang lalaki. Narinig ko ang kanyang tinig, ngunit hindi ko makita ang mukha niya. Babalik ako, pangako. Sabi ng boses na iyon sa aking alaala. Mayumi? Tawag ni Sander. Bigla akong natauhan mula sa malalim kong iniisip.
Oo. Pasensya na. Ang ganda lang kasi ng lugar. Habang pabalik kami sa bahay kubo, hindi ko maiwasang mag-isip. Sino ang lalaki sa alaala ko? Bakit parang kahawig niya si Sander? At bakit ang lawa na iyon ay parang may koneksyon sa akin? Napuno ako ng tanong na tila nag-uudyok sa akin ng tuklasin ng nakaraan. Kinagabihan, habang natutulog si Sander, umupo ako sa labas ng kubo. Nakatingin sa buwan na nasa gitna ng madilim na kalangitan. Tila may kung anong pwersa ang nagtutulak sa akin na bumalik sa lawa. Kinabukasan, nagpa siya akong pumunta roon ng mag-isa. Sa bawat hakbang ko papunta sa lawa, naramdaman kong tila may kakaibang enerhiyang bumabalot sa paligid. At nang makarating ako sa tubig, nakita ko ang refleksyon ko. Hindi bilang Mayumi, kundi bilang isang sirena. Ngunit hindi lang iyon. Sa likod ng refleksyon ko, nakita ko ang imahe ng isang lalaki. Babalik ako, Mayumi. Huwag mo akong kalilimutan. Narinig kong sabi ng boses na iyon mula sa tubig. Bigla akong napaupo sa damuhan. Hinahabol ang hininga ko. Nanginig ang buong katawan ko. Sino siya? At bakit parang si Sander ang nasa isipan ko? Habang sinusubukan kong intindihin ang mga alaala, naramdaman kong mas tumitindi ang misteryong bumabalot sa aming dalawa. Sa aking pagbabalik sa bahay, tinanong ako ni Sander kung saan ako nagpunta. Ngumiti lang ako at sinabing, "Diyan lang, gusto ko lang mag-isip." Ngunit sa ilalim ng ngiting iyon, alam kong may kailangang tuklasin. Isang bagay na magbabago sa aming kapalaran. Makalipas ang ilang araw mula nang bumalik ako sa lawa, hindi ako matahimik. Ang alaala ng boses mula sa tubig at ang misteryosong refleksyon ay paulit-ulit na sumasagi sa isipan ko. Subalit pinilit kong itago ang lahat kay Sander. Hindi ko kayang bigyan siya ng dahilan para maghinala sa tunay kong pagkatao. Pero mas lalong naging mahirap dahil sa pagiging malapit namin sa isa't isa. Unti-unti, natutunan ko ang kahulugan ng saya, takot, at pag-ibig. Isang gabi, habang kami ay nakaupo sa labas ng kubo, pinapanood ang mga alitap-tap na sumasayaw sa dilim, biglang nagsalita si Sander. "Mayumi, alam ko may tinatago ka." Natigilan ako. Parang tumigil ang mundo sa mga salitang iyon. "Hindi mo kailangang magsinungaling. May mga bagay kang ginagawa na hindi ko maipaliwanag. Paano ka nakakalangoy sa malalakas na alon? Bakit parang lahat ng tungkol sa tubig pamilyar sa'yo? Pero takot ka sa asin?" At napalunok siya. Halatang nagdadalawang isip kung dapat bang ipagpatuloy ang sasabihin. "Bakit sa tuwing tinitingnan kita, parang matagal na kitang kilala?" Hindi ko alam kung paano sasagutin ang mga ito. Ang damdamin ko ay parang dagat na binagyo. Magulo, puno ng alon ng pangamba. Ngunit bago pa man ako makapag-isip ng sagot, narinig namin ang tunog na paparating ng mga kabayo. Nagtama ang mga tingin namin. Pareho naming naramdaman ang banta ng panganib. "Dito ka lang." Mabilis na sabi ni Sander. Tumayo siya, handang protektahan kami kahit wala siyang armas. Ngunit hindi ko siya hinayaan. Hinila ko ang kanyang kamay at mabilis kaming tumakbo patungo sa kagubatan. Habang tumatakbo kami, naramdaman ko ang bigat ng aking lihim. Paano ko maipagtatanggol si Sander kung hindi niya alam kung sino talaga ako? Nang makarating kami sa gilid ng ilog, wala na kaming mapupuntahan. Ang mga tunog ng naghahabol sa amin ay palapit na. "Mayumi, umalis ka na!" Sigaw ni Sander, hinaharap ang direksyon ng mga kalaban. Hindi pwede, Sander. Hindi kita iiwan." Sagot ko, ang boses ko ay puno ng pangako. At sa sandaling iyon, napilitan akong ipakita ang totoo kong anyo.
Tumalon ako sa tubig. Habang sinisisid ko ang ilog, ang aking buntot ay muling lumitaw. Kumikislap sa ilalim ng liwanag ng buwan. Tinawag ko ang enerhiyang mula sa tubig. At sa isang iglap, isang malakas na alon ang bumalot sa mga humahabol sa amin. Tinangay sila papalayo. Nang umahon ako mula sa tubig, nakita kong nakatitig si Sander sa akin. Halatang gulat na gulat. Walang salita ang lumabas mula sa kanyang bibig. Hinintay ko na magsalita siya. Pero sa halip, lumapit siya at marahang hinawakan ng kamay ko. Mayumi, ikaw ba ang Serena sa kwento ng lawa? Tanong niya, ang boses niya ay puno ng pagkalito, ngunit walang takot. Tumango ako, pilit na pinipigil ang luha. Oo, Sander. Isa akong Serena. At alam kong hindi ko dapat to inamin pero ayoko nang magsinungaling pa sa'yo. Sandali siyang natahimik bago siya ngumiti. Ang ngiti na tila bumabalot sa lahat ng takot ko. Hindi mahalaga kung ano ka. Ang mahalaga, ikaw si Mayumi. At ikaw ang nagligtas sa buhay ko. Sa kabila ng pag-amin ko, naramdaman kong mas naging magaan ang kalooban ko. Ngunit alam kong hindi rito nagtatapos ang lahat. Ang aming koneksyon ay mas malalim pa kesa sa alam namin. Ang sumpa sa aking pagkatao, ang misteryo sa paligid ng lawa, at ang tila paulit-ulit na kwento ng Serena at Mortal. Lahat ng ito ay tila unti-unting nagtatagpo. Ngunit isang tanong ang patuloy na gumugulo sa akin. Hanggang kailan magiging sapat ang pagmamahal namin laban sa mga balakid na nasa harapan namin? Matapos malaman ni Sander ang tungkol sa aking lihim, nagbago ang lahat. Hindi ko na kinakailangang magtago. Ngunit kapalit nito ay ang panganib na maaaring dalhin ng aming sitwasyon. Alam kong ang pagiging Serena ko ay magdudulot ng mas maraming tanong kesa sa sagot. At sa bawat araw na lumilipas, mas lalong lumilinaw na ang aming koneksyon ay mas malalim pa kesa sa simpleng pagkakakilala lamang. Isang gabi, habang nakaupo kami malapit sa lawa, bigla siyang nagtanong. Mayumi, bakit parang pamilyar ka sa akin? Para bang hindi ito ang unang beses na nagkita tayo? Tumingin ako sa kanyang mga mata. At sa unang pagkakataon, napagpasyahan kong ibahagi ang aking alaala. Sander, hindi ko to lubos na naaalala pero sa tuwing naririto ako sa lawa na to, may bumabalik na alaala sa akin. Isang lalaking kahawig mo at isang pangako na binitawan niya. Sa palagay ko, ikaw yun. Nagulat siya sa sinabi ko. Ha? Paano yun naging posible? Mayumi parang... Ngunit bago niya matapos ang kanyang sinabi, biglang nagliwanag ang lawa. Ang tubig ay tila nagising. At isang nilalang ang umangat mula rito. Isa siyang tagapagbantay ng aming mundo. Isang matandang sereno na nagsilbing tagapangalaga ng batas ng dagat. Mayumi, oras na upang malaman mo ang buong katotohanan. Ikaw at ang lalaking ito ay pinagtagpo na noon pa man. Lumapit ako, ramdam ang takot at kaba. Ano pong ibig mo sabihin? Ipinakita niya sa amin ang isang imahe mula sa tubig. Isang Serena at isang Mortal na nagmamahalan sa parehong lawa kung saan kami nakaupo ngayon. Ang Serena ay ako at ang Mortal ay si Sander. Ngunit sa ibang panahon. Sa nakaraan, hindi namin napaglabanan ng takot at galit ng aming mga mundo. Pinili ng Mortal na iwan ng Serena. At sa kanyang pag-alis, isang sumpa ang naipataw sa akin. Nawala ang aking alaala at paulit-ulit akong nagiging bahagi ng kwento ng Serena at Mortal na laging nauuwi sa paghihiwalay.
Pero bakit kami pinagtagpo muli? Tanong ni Sander. Ang boses niya ay puno ng pagkalito. Dahil sa pagkakataong ito, ang tadhana ay nagbigay ng huling pagkakataon. Ngunit tandaan mo, Sander, ang pagpili mo ngayon ay magtatakda ng inyong kapalaran. Kung muli mong iiwan si Mayumi, mawawala siya magpakailanman. Naramdaman ko ang bigat ng sinabi ng tagapagbantay. Alam ko nga aming pagmamahalan ay hindi lamang tungkol sa amin. Isa itong hamon na kailangang lagpasan upang tuluyang mabura ang sumpa. Hinawakan ni Sander ang kamay ko at nagsalita. Hindi kita iiwan, Mayumi. Pangako ko yun. Ngunit hindi pa tapos ang hamon. Nang gabing iyon, dumating ang mga kalaban ni Sander. Ang mga taong nais ang kanyang yaman at buhay. Sa gitna ng kaguluhan, ginamit ko ang lahat ng lakas ko bilang sirena upang protektahan siya. Sa wakas, natalo namin ang mga kalaban. Ngunit kapalit nito ay ang halos maubos kong lakas. Habang nakahiga ako sa buhanginan, naramdaman kong unti-unti nang humihina ang tibok ng puso ko. Hinawakan ni Sander ang kamay ko. Ang mga luha niya ay bumagsak sa pisngi ko. Hindi to ang katapusan natin. Nakita kong tumayo siya at humarap sa lawa. Kung sino ka man, tagapagbantay ng dagat, pakiusap, gawin mong ligtas si Mayumi. Ibibigay ko ang lahat kahit pa ang buhay ko. Muli, nagliwanag ang lawa at ang tagapagbantay ay muling nagpakita. Sander, ang sakripisyo mo ay tanda ng tunay na pagmamahal. Ngunit hindi kailangang mawala ang isa pa upang mabuhay ang isa pa. Sa pagkakataong ito, parehong mabubura ang sumpa at mabubuo ang inyong tadhana. Sa isang iglap, naramdaman kong bumalik ang lakas ko. Ang tubig mula sa lawa ay bumalot sa akin. At nang muling bumukas ang aking mga mata, naroon si Sander. Nakangiti habang hawak ang aking mga kamay. Sa mga sumunod na araw, bumalik ang aming payapang buhay. Nagpa siya kaming manatili sa probinsya, malayo sa gulo ng mundo. Ang lawa, na minsang naging saksi sa aming masakit na nakaraan, ay naging tagpuan ng bagong simula. Sa tuwing tinitignan ko si Sander, alam kong natupad namin ang pangakong hindi natupad noon. Ang magmahalan ng walang takot at pagdududa. At sa bawat araw na magkasama kami, alam kong hindi na mauulit ang pagkakamali ng nakaraan. Kami ay nabubuhay sa kasalukuyan, puno ng pagmamahal at pag-asa. Habang ang tubig ng lawa ay tahimik na nagsasayaw sa ilalim ng liwanag ng araw. Kamusta po kayo? Muli, maraming salamat po sa pagsubaybay. Huwag niyo po sanang kalilimutang mag-like at mag-subscribe. Kamusta po sa mga subscribers ko dyan? At welcome po sa mga bago kong subscribers. Maraming salamat po sa pagsuporta. Mahal na mahal ko po kayong lahat. Have a nice day po!